Buenas tardes mga amigo, welcome back sa ating channel mga amigo. Yan habang tayo nagmamaniw papunta ng Manila sa ang eksaktong location po natin mga amigo ay Clark, Pampanga at Yes! pabalik tayo ng Maynila ngayon. Pagkatapos natin i-drop yung ating mga pasero dito sa may Clark, Pampanga. Yan mga amigo, kwentuhan muna tayo tungkol doon sa ating nakilalang isang OFW dati at nagtatrabaho dito sa Pilipinas sa ngayon. Siya nga ay nagtrabaho sa isang multi-million na company sa isang bansa doon sa Middle East. At dahil nag-isa siyang Pilipino, ikinagalak niya yung pagiging interesado ng isang Pilipino na magtrabaho doon sa kumpanya na kanyang pinapasukan. Dahil likas sa ating mga Pilipino mga amigo, yung pagiging matulungin at maawain sa kapwa. At sa madaling salita mga amigo, dahil nakiusap sa kanya yung ating kababayan na isang Pilipino at isang pamilyado, sa madaling salita mga amigo, tinulungan niya ang taong ito at kanyang nirekomenda sa kanyang logistic manager at sa madaling salita mga amigo napasok siya doon sa isang company mga amigo. Siyempre, likas sa ating mga Pilipino yung pagiging pakitang tao mga amigo. Kumbaga maamo sa umpisa sa pagiging pagkaibigan dahil sa siyempre bago. Itong nagpasok sa kanyang Pilipino mga amigo at matagal na daw sa company bilang Pilipino nag-isa siya at masaya siya nagtatrabaho. Ang ayon sa kanyang kwento, masaya siya nagtatrabaho doon sa isang company na yun. At dahil naawa nga siya dito sa ating kababayang Pilipino at nakiusap dahil sa natanggal siya sa trabaho at hinayaan din naman siya ng kanyang dating employer na makalipat ng ibang company. Kaya tinulungan niya mga amigo. Hindi niya tinanong mga amigo kung anong dahilan kung bakit siya natanggal daw sa kanyang dating pinapasukan. Kaya ang ginawa ng ating kababayan bilang isang Pilipino ay tinulungan niya itong mga amigo. Sa madaling salita mga amigo at ayon sa kanyang kwento, naawa siya at yun nakapagsimula sa pagtatrabaho nang walang kahirap-hirap ayon sa nagkwento ang mga amigo. Ito ay true to life story mga amigo kasi nakasama din natin siya sa isang bansa at nakita din naman natin yung kanyang pag-uugali mga amigo. Natulungan nga niya ito mga amigo at nakapagtrabaho ng almost 2 years din siguro nakasama niya. Ngunit sa hindi malamang dahilan mga amigo medyo yata hindi nagustuhan ng tinulungan niya yung pagkakaroon niya ng magandang relation doon sa employer at saka yung kanyang yung tumulong mga amigo. Naingit mga amigo itong tinulungan at ang ginawa mga amigo ay nakipagkasundo or nakipagkaisa doon sa mga ibang lahi na kanilang mga katrabaho para masira or sirain yung ating kababayan na tumulong sa kanya mga amigo. At sa madaling salita mga amigo, ginawa ng kwento ng ating kaibigan yung tumulong sa kanya na masira or magkaroon ng problema sa company at hindi alam ng ating kababayan na marami palang camera doon sa kanilang pinapasukan or sa working area nila na nakatutok kahit saan sulok ng opisina na yon mga amigo. Nakipagsamuatan sila at ayon sa ating amigo na nagkwento, ginagawan siya ng isang problema at pilit siyang pinapatalsik sa kumpanyang yun mga amigo. At yun nga, ayon sa nagkwento mga amigo, ayon sa ating amigo na nagkwento, nakita at napatunayan ng logistic manager na set up yung nangyari mga amigo. Sa napakalaking halaga at napakalaking item na sinit up doon sa kanya, hindi naman niya may uwi yun mga amigo at dahil wala naman siyang sariling sasakyan mga amigo.
Sa madaling salita mga amigo, napatunayan ng logistic manager na sinit up na yung ating isang kababayan na tumulong doon sa ating kababayan na gumagawa ng kwento mga amigo. Kaya yung sa atin mga amigo yung ganyang sitwasyon mga amigo, nararanasan talaga yan ng ating mga kababayan na nakakalungkot nga lang mga amigo, dahil yung kung sino pa yung ating mga kababayan na dapat natin pagkatiwalaan or makasama sa pagtatrabaho ay siya pa sisira sa ating mga kababayan na tumutulong sa kanila mga amigo. Napakahirap mga amigo tanggapin yung katotohanan na ang discrimination o yung inggit mga amigo ay hindi nawawala sa ating mga kababayan mga amigo. Kapwa natin Pilipino ay sinisiraan Yan po ay mga amigo, yung kwento po ng ating kababayan na yan ay true to life at makatotohanan po. At napapatutunayan po yan ng logistic manager mismo na isang Lebanese American. Yan mga amigo, kaya ingat-ingat po tayo mga amigo at yan naranasan din ng inyong amigo yan dito mismo sa Pilipinas mga amigo. Hindi lang isang beses yan natin naranasan mga amigo, kundi siguro mga 3 beses na natin naranasan yan sa trabaho mga amigo. Yan mga amigo, dito nga sa ating pinapasukan mga amigo din medyo ganon din ang kwento na naranasan natin na hindi natin malaman kung ano ba talagang gustong mangyari ng ating amigo na gusto tayong ilaglag mga amigo. At hindi ko alam amigo kung anong purpose niya sa sarili niya. At pilit tayong binabagsak o nilalaglag sa ating pinapasukan mga amigo. At sana yung mga pangyayaring ganyan mga amigo maging aral sana sa lahat na kung hindi naman po mga amigo, hindi naman po dapat gawin, wag naman po dapat na gawin natin. Wag nating ilaglag yung ating kababayan mga amigo. Yung discrimination sana mawawala na yan sa ating pag-uugali. Yung ugaling Pilipino talaga mga amigo. Talagang ganyan talaga mga amigo ang buhay. Kumbaga patunayan lang po natin na hindi totoo yung kanilang mga haka-haka, akusasyon man yan o bintang. Patunayan na lamang po natin na walang katotohanan yan. At doon nga po sa gumawa nun sa atin na hindi naman totoo. Sa bagay mga amigo, hindi naman siya kumbaga hindi naman siya iniimbestiga kasi kung dapat alamin ang katotohanan palabasin yung totoo at malaman na ang kumbaga yung paninirang puri mawala. Sana maklear yung lahat para naman tayo naman hindi naman tayo kung tayo nagkamali pwede natin tanggapin yung katotohanan kung anong consequence ng pagkakamali na yan. Pero sa tingin ko mga amigo, kung wala ka namang ginagawang masama, ipaglalaban mo ang iyong karapatan mga amigo. Kaya doon sa mga taong gustong manira at gustong maglaglag ng kapwa-tao, pasensya na po kayo at hindi po maganda yan para sa akin. Pagpapasa Diyos na lang ang mga nangyari at wag naman sanang gawin sa ibang tao yan mga amigo. Para lamang makuha mo yung kagustuhan mo or abutin mo yung mga pangarap mo, ilalaglag mo yung mga kasamahan mo sa trabaho. Alam mo mga amigo yan at sana magising ka sa katotohanan amigo na yung iyong ginagawa ay hindi maganda mga amigo. Ang laki na nga ng discrimination dito sa atin sa Pilipinas at marami pang mga bagay-bagay na dapat hindi mo magginagawa amigo. Ayan mga amigo, at sana pagpalain ka ng Panginoon at ingatan ka sa lahat ng oras. Wag kats sana kung ano man yung ginawa sa kapwa wag naman sanang bumalik sa iyo or sa iyong pamilya. Yan ang mahirap dyan mga amigo, kung kumbaga kung ano yung tinanim amigo at kung anong iyong tinanim ay siya rin ang bunga na makikita mo dyan.
Kaya wag ka sanang masyadong alam mo na mga amigo, ingat-ingat lagi at masarap ang mabuhay sa piling ng Panginoon at ingat-ingat. Maraming salamat po sa mga kaibigan natin na sumusuporta sa atin at nakikisimpatiya. Pero sa tingin ko mga amigo, siguro nasa 0.01% lang yun na mga amigo, kasi napakarami talagang mga taong pilit ibagsak yung kanyang kapwa sa pamamagitan ng paninira at paninirang puri mga amigo. Ayan amigo, at ingat-ingat, salamat po at God bless po sa ating lahat. Bye po, I love you all at sana'y maging matagumpay yung mga gustong bumagsak sa kapwa natin at ingat, love you, bye bye, see you again in another video mga amigo. Bye bye Clark at salamat po. Ayan, maging positive thinking lang po tayo at ingat-ingat po at maraming salamat. God bless po.